isang kapanangot. Nagiging patuwan sa karamo ay tuwan sa kananisip. Kapingawaw ang sobrang sa matay kawakot. Huwag sa wano kubur. Din ko ko kalangan mag-isan siya. Ay tuwan sa karanwaw. Meron wala. Patuwan mo rin kabilang may punti. Patuwan mo rin ki Chief of Staff. Patuwan mo rin ki Mr. Elton John. Patuwan mo rin ki Sabamatay Sports Coordinator. Mr. Joab, Patuwan mo rin sa Sabamatay Legislator Liaison Officer, Public Information Officer, Yanati, Kinaikan mo yan ito. Kaniyan, P6AH, the broadcasting. Magkaching kumuri ay tuwan sa Karanwaw. Your session and program kapat siya mawar. Okay. Ilan kami na kumuri, tingnan ba kita sansan may magkayo particular tayo. Kita Chief of Staff and Executive. Segera kau report berkat kumuri sa mga tayo. Talking mission and outdoors. Executive. Karang kong MC dry leo ka na kabla. May kasunod na wala yung dry kapag. Ang sama coach o hindi labalat. Kusan pa niyo iuran isa kumar kusan kapag gumere. Russian Yeyas Ulmov Ilkay on Katina Obit Karos Mapalitang. Kusantin na siya rawat masansal sa kapag Manakap Mr. John na pinitaban niya ulit ng sports ang Fulumu bakarin kapayda. Apa di Olmanat nan Pukatuta Watrobil Obisin Sports right Watrobil Kukasang paliw ng Pol Kaway kapayda Natawag o Kusantin Rawat sa Pagkakot hindi na magpapayang sa Jesus Christ. Amen. Kailangan Committee of Staff. Next item on our program, Marco Cuquero. Yay. Saya kerja dengan administration of road di inantan sa pakai pagkain di sa kamararot di kaulan sa pakai Kobe Sports Commission Cup Mr. Elton John. Dari kemarin kecil kuburi yang patuan Wiyanti sa pakai kecil di kamararot di patuan duka kasamo. Ya sa pakai kebenaran Kobe berkat kecita. Kaulan water Mr. John. Kalangan kung nadaiban kecil nan wiya pentotawo cai pacen kapten saya sumaka menolak the Chief of Staff ya cai tio sagaratapan bulan kauno obit pacen sagaratan kasomkan TU Public Affairs Officer Irons Paton Wiaya nung kapacay ngay chukan wow pero kay ko ni ba kala ko wow kan kuran soko wow nuki sa palmar kan ada dan benar kay dilang dam chay kan nan kalian siya kaunan government kan melet wow nuki sa palmar chay karyawan kan na walis speaker yang mau chay yang amoy winning kawat option net kaysa kay wo pay wo sung ko pong susu ko susu yang amoy associate sukupukan Rusia. Kortonan baca-baca saya ke Rusia, melihat forum melihat aja, baca cerita punya aja. Semen bagi kita mana kau dan shot kau baca kan. Berikan bacaan waktu kemudian alasan kami baca pasal menurut coba pasal saya pasti. Nah, kawatan dulu
Ngay Elton John, kaupular mun coach. Kaupular Moon Coach, Osun katete kan rakuts. Uson Katategan Harwood, Itanguya puko. Livanuya Puko, And board member, Pompey Sport Commission. and board member and Bombay State Sport Commission. Imele lola lapoch. Melelo Lalabot, Oya wane kapos. Oya Wanika Korus, Niye kan kakela ka gasanan kusunet o kusunet kanan wi Pompey. Ibang Kakelaka, President President, Kanan Win Tonpe, Owen kan taga kapachapat and Micronesia. Owen Kantaka Kapachapachan, Micronesia, Oy pan di ansu korus. Oibani and Sogoros, Uchung o roro kichiak. Uchumo Loro Kuchia, O wiya kututo kan and wi Pompey. Oyuya Patoto Tokan and Win Tonpe. Sama chay coach at kachin kupramawi yan na inowat may yata. Sama saya coach and Kachin Kupuramawi and I know what may we attack. Wala maasi upel. Yung Ang uyawita kapit eh. Original ang kapit. kailangan rin ko na, kailangan rin Mr. John. Since nasa hotel program, may jacket kita siwot na nasa masyarakat tamasi. Ay ingin patuan, para sa mga kitiyan ranwot, isang wot luka, email. Cuma lagi saya sebut dengan kawalan di sini ranwot, email pun ada. Wala chay 1% natin papuredo chay. Yes. Ala, chay. Kailangan tayo kawan kaya mo pilay so check ay jumal kaon na ba mo tama ang pasaw niya ban amoy ay jumal sa karatan kapon wow kan kupuray sa machay coach kupuray may san kasi nga kan load so newo kalap dahil kichay lakan may isang kasi din may isang niyapan para kaon na kuya kita isang kayo before mo na ibang pachoyang na naitungal sa karataan kapunwatch ay tungal sa karataan wow nuki dahil kapinak Chief of Staff sa Hotel Match China ka koros wala ang kapunwatch wow siya dapat kailangan ng kupuran ka pala tama san so isa kan pachowa na nakita may ako ako kan uya ko na yung karos yung pache ang raylo ko mamiyaya sen ka kapag may lopis yun magpupukoki kaya sport ng Bombay Watch so kan pachowa na nakita ikakuya imen katatayang kapinaw ko kumayas ka siya ka paros may tsungal paluwar ikaw na per kuyan ka kuya ko forward amoy niyal kuchik-kuchik may kapain walian ka niya tiyo kapungki kailangan ng kupuran kapina o siya kan paros na pa siya tataw pa sa paluwar Kailangan rin Mr. John, sukses kaya kiting wait yan sa matay ka na bengkak. Kaya ka kaya sa matay program ha. Maka na ka yung kubulan ka kiting nasi. Kailangan ka sa matay. Kailangan patuloy po sa karataan. Wow, hindi ko naman patuloy.
Dami sa isang kapan din tuwan. Ipatuwan na yan. Mga nakaminage. Kaula. Totoo ko yung medyo tanan. Iyan totoo ko yung sa kailangan. Din tuwan. Chief Minister Waynu. Kawoy totoo. Katnanayo. And itiyata. Mga nakaminage. Elton John. And kagulian Waynu na. Pinyo na kinapapali ka matang. Sports Commission. Rema Uyawi. Huwag man nagpatulong ng model legislature kaysa kamanamanta. Pero pwede ngayon kadurubkan panatiya uya pintotawo sa Uyawi na. Yan. Totoo may sa klara. Ime Uyawi kung match kung kakaun sa kalang. Totoo yung match na. Di ang totoo na. Pero isang ranwatch ko wala Mr. John kung alitier kamanaman ni Unsya. Yung amen, so kaway and tadiyan napapali kamatong. Kasi ang mga nakapmanage Mr. Chua, nakatska nga paluwats, kung may liukan uyang yung may sport commission ko, kamapit, kamatong nag-vote. Di siyang nuya kayo, adal pa, kaparaniya tayo, right mo kulukulkan, parang kakpat-pat o niya pat-pat siya, magmaguto, matmatong. Ay kamera na may pabit siya siya. Aray kakayutan, kailan din palu. Ay din kailan din palu waran siya, pabit siya. Kung manaray din mata-mata. Patandar ko yan siya, siya ikaw-kaunok, siya lang kakayang patsayang. Kamatong lapyo, mabawiyaw ng may mas ng summer. Nariyabi ko na yan, queen mo dyan kak. Kung siya lang, parang kaktula o siya Mr. Jawab o iray lakat. Kasanapan at siya ipan, mumwe, at siya ipan niyang patsayang kamatong. Kasumpal, kung kasaladaran, what ni Mukawala, kung aladar po ni Omika, talapat siya. O siyang ranwatch po na ni Chumagtagtag po yan. Kapayata indo na kung pasyong Matsayang yung umikal ko siya. So kung matsayang kairtaan, kamatungan uwin pumpe, ang kairtaan sa kung matsayang magkulukulukan, dan pilika mausang dami. Ayun, matsumot nila matsayang ko sa alangan ng puro ko siya. Alangan ko magkabina. Sukses saya kecil boleh kita sama saya program. Itu mukasoliti saya bang kecil. Kalian foto session. Kalian kapan cepat. Tapi ayo muka fasiliti. Oh, just. Oh, cerita. Kawaja. Alaman ko lang. Mokel. Mana dapat siya yang free. Okay, congratulations. Alakan, congratulations. Congratulations. Alakan. Hey, Alakan, sumagat. Eh, kailangan mo. Sudah kita.